Pinersa niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi Kabisha, it's me once again, DJ Rocketera, ang inyong basa princess, ang tagapagprotekta, tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. And don't worry, your secrets are safe with me. At meron nga po tayong caller on the line. Siya ay si Beatrice of Taguig, 27 years old. At ang kanyang top secret ay inutangan siya ng kanyang kaibigan. Inutangan din ng kanyang ex-boyfriend at hanggang ngayon hindi pa rin siya nababayaran. Hello sa iyo, Beatrice. Nandiyan ka pa ba? Hello. Ay, hello. Yes po. Ayan. Akala ko nakatulog ka na, Beatrice. Sorry, kailangan natin mag-commercial break kanina eh. Kasi Almost po. ganun Joke talaga lang. yung commercial break namin eh. Talagang by 10th or 40th of the hour, puputulin niya kami. Wala kaming choice kundi sumunod sa gano'n. Kaya susunod tayong lahat, okay? Anyway, Beatrice, yung kanina sinasabi mo, ano yung kwento mo dito tungkol sa, sa kaopisina mo na umabot pa sa manager ninyo hanggang sa HR ninyo? Yes po. So, yun, sabi po nung boss niya sa akin na dami naman daw niyang inutangan. Bakit daw ako pa yung magpapaabot sa HR. So, she's gaslighting, parang like that. So, ayun, sabi ko, and that was mahal na araw pa. Sabi niya, mahal na araw ngayon, dapat nagmumuni-muni tayo, sabi ng boss niya. So, sabi ko naman, yes po, and as per Proverbs 17:17, sabi ko, yung tunay na kaibigan sa kagipitan. Nung gipit ako, hindi niya ako tinulungan. So, she's not a real friend, sabi ko sa kanya that time. So, ay nag-isip-isip din po ako. Nagpunta ako ng Baclaran. So, Na-realize sabi mo na ko, hindi talaga siya hello? tunay na kaibigan. yes po. Sabi ko kasi pag prinusid ko to sa HR, pareho kaming matatanggal. And kung meron din siyang existing loans sa company. So, baka lalong hindi niya mabayaran. Then may pinag-aaral pa siya. May anak kasi siya. So ayun, mas magiging cost pa ako ng mas magiging cost pa ako ng paghihirap niya lalo. So, nag-asa ko agad kung po-proceed ko pa ng sign. So, ayun. Hindi ko na proceed. And the top secret is, hindi pa alam ng parents ko. Hindi alam ng parents mo na inutangan ka. O, Yes po, hindi alam ng parents ko. pero you are still working in the company. Kasama nitong ex-friend mo. Yes po. Ito bang parents mo ay malayo sa iyo? They're in the province po, like 2 hours from Manila. 2 hours from Manila. So probably nasa Luzon lang sila, bandang area. Yes po, Central Luzon. Region 3, Char. Tarlac? Charot, ng hula. Yes po. Talaga, taga-Tarlac ka. Almost. Diba, Isiha. Sige, basta nandun sa area na Almost. yon. Alam mo, ang daming nakaka-relate sa'yo ngayon. Alam mo kung bakit? Ikaw kasi, masyado kang mabait. Tapos tingnan mo naman, nangingi ka pa ng sign kay Lord kung itutuloy mo ba yung pagrereklamo mo dun sa HR or yung kaso ninyo, 'di ba? Pares kayong matatalo pag ganun. Tsaka feeling mo hindi siya mababayaran. O hindi niya mababayaran yung mga utang niya, masyado pa siyang madadown. So masyado, mabait ka talaga, mabait ka. You have a really pure heart. And naniniwala naman ako yung mga taong tulad mo na merong busilak na puso ay binibigyan talaga ng Panginoon ng malaking biyaya. So, abang-abang ka lang dun sa parting yun. Pero syempre, kailangan mo rin tulungan yung sarili mo para magtiwala, 'di ba? Magtiwala sa mga tamang tao. Marunong ka dapat magtiwala sa mga tamang tao.
And at least na-realize mo, di ba, na hindi pala tamang tao yung mga pinagkatiwalaan mo tulad na lang nitong friend na two-faced o three-faced, four-faced. At yung ex-boyfriend mong kala mo religious pero hindi naman. Anyway. So, I hope mabayaran ka na ha. And I hope din na wala ka ng ibang pauutangin. Wala ka na. Natuto ka na dun sa mga nangyari sa'yo in the past. Okay namang maging mabait pero magkaiba yung pagiging mabait sa pagiging mabuti. Di ba? Minsan sa sobrang pagiging mabait mo, hindi ka na pala nakakabuti dun sa tao. So, minsan kailangan nating isipin kung ano bang makakabuti sa iba. Magiging responsable ba siya lalo kapag pinautang ko siya? Minsan, hindi. Or madalas hindi. So, you have to teach them to be responsible on their own. Para mas dama nila, 'di ba? Yung hirap ng buhay and at the same time hindi lang madali 'yun para sa kanila. At para kung ano man yung anihin nila, yun ay dahil sa kanilang tinanim. Diba? So, yun. Anyway, maraming salamat, Beatrice. Meron ka bang gustong i-shoutout dyan bago natin tapusin tong call na to? Lahat na po ng viewers sa TikTok, you have a great night po sa inyong lahat. Ayun. Thank you for listening. Happy watching din sa'yo ha. Feeling ko nakita mo lang ako sa TikTok ngayon tas nag-share ka. Tama ba? Yes po. Yes. Thank you, Beatrice. Ingat ka sa pagpasok mo palagi sa office mo sa BGC at sana makita din kita. Feeling ko, ikaw yung tipo ng tao na dressy manamit pag pumapasok ng office. Tapos, nag-i-English, pumupunta ng mga starbs. Ha? Starbs! Thank you very much. Good night Thank you sa'yo. po. You have a great night sa inyong lahat. Goodbye. Bye. Diba? Yun si Beatrice. Sino ditong katulad ni Beatrice? Yung mabait na mabait. Sa sobrang bait, hindi na siya nakakabuti sa iba. Wala namang masama, diba, sa pagiging mabait, kind-hearted, maunawain, maawain. Kaya lang kapag sumusobra na kasi, hindi na siya nakakabuti sa ibang tao. So you really need to protect yourself dun sa mga taong mapangmalabis, mapang-abuso. Kasi nga again, hindi lahat ng tao pwedeng mapagkatiwalaan. And you really need to choose those people na bibigyan mo ng tiwala mo. Pag sinayang niya to sa unang pagkakataon, alam mo na, matuto ka na agad doon. Hindi yung uulit at uulit pa. Kasi kung ano yung tinotolerate mo, kung ano yung inaalaw mo, yun yung deserve mo. Because you tolerate it. You allowed it to happen. You should put boundaries and limitations. Ikaw yung magdidikta nun, hindi ibang tao. If hahayaan mong gamitin ka nila, patuloy lang nila na gagamitin ka. But if you refuse to give them the opportunity to use you, hindi ka nila magagamit. Hindi ka gamit kasi tao ka eh. Tapos pag may manliligaw ka o may puporma sa'yo, hindi ka gamit. Hindi ka rin tao. Bagay tayo. Charot to harot. O pero share ko lang sa inyo naranasan ko rin yung feeling na nagamit ako. Feeling ko meron na akong ganung na profile na nakadate before in the past. Yung feeling ko everyday ako yung nagbibigay. Pag ikaw yung mas nagbibigay, tas parang wala ka natatanggap. Ultimo thank you, wala. Mag-isip-isip ka na. Baka kasi kaya ka lang niya kinakausap o baka kaya nandyan ka lang o nandyan lang siya ay dahil kailangan ka niya. Hindi dahil gusto ka niya, hindi dahil kaibigan ng turing niya sa'yo, hindi dahil mahal ka niya. Nandyan lang siya dahil kailangan ka niya. Magkaiba yun.
Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang top secrets, share it to me. Raketera, R-A-Q-I-T-E-R-R-A. Raketera pala. Raketera@gmail.com kung gusto nyo i-share yung secret files niyo. And tumawag kayo sa akin kung gusto nyo i-share ang inyong top secret. O, diba? Pa-expire na po talaga yung utak ko. Good night. Maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood. It has been a pleasure being with you tonight, kabisyong. Nakapiling po ninyo ang inyong basa princess, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ang inyong pinakatatagong sikreto. Raketera. Your secrets are safe with me. Good night, kabisyo. You're listening here sa 90.7 Law Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!